kayo pang inom, di ibigay ko na lang, there's not enough to go around. Hindi talaga magkasya. We're getting low sa supply ng pagkain na. Ilang araw na yan, buong Pilipinas, pinapakain mo. 18 million families. Sa isang pamilya, ilagay mo na lang 4, 5. Ilang bunganga yan. Yung counting natin na pamilya, in a family, magtanong tayo ilan sila. Kaya yung assistance binibigay ng gobyerno, dapat talaga gamitin ninyo sa wastong paraan. Now, for those people who are identified by the barangay captains and the mayors who are violating the quarantine, pasensya ho kayo. Help would not, kung gano'n may pera pala. So, kulang na kulang ibigay ko na lang talaga sa yung nangangailangan at wala nang mapuntahan. The thing is, you must not reduce the population into something like they are hopeless. And alam mo, itong mga nagbabatikos naman, there will always be a time for everything. And I hope that the next time, apang magsabi ako, maniwala kayo. Kasi po ako sabi, walang politika, hindi na po ako makatakbo. First and last ko to. And then but for the sake of the country, I will identify yung mga Pilipino na walang ginawa kung hindi magbatikos, maghanap ng mali, para lang may masabi at marinig sila ng mga tao. Yan ang iwasan ninyo. Yan yung naglalaro ng politika. At for so many years, ilang taon na sila nandyan, puro posturing, forma, choy, pretty boy. Marami yan. So may mga babae rin na yak-yak ng yak-yak, wala namang ginagawa. Sa panahon nila, puro korupsyon. At mamakalinis. Huwag ko kayong makinig dyan. Dito kayo makinig sa gobyerno. Total, ako ang nagdadala. I'm telling you, we're doing everything honestly. Hindi kami humahawak ng pera. Maraming mga milyonaryo nagpunta, nagsabi, magbigay ng tulong, ipapadaan sa, alam mo na. Siyempre, para malaman ng presidente, talaga nagbigay sila. Sabi ko, hindi ako nagtatanggap ng pera. Idiretso ninyo yan doon sa ospital. Do not, I'd like to, this is also maybe for the information of everybody. Do not come to me bringing money. I do not accept. Ayaw kong humawak ng pera. Kasi ayaw ko magkwenta. Pag siningil ka balang araw, saan yung, ayaw ko ng ganun. Gusto ko wala. Para pagdating ng panahon, sabihin ko, anong kaya mo dyan? Ano bang hinawakan ko? Gaya ng itong mga komunista, mga left, intelligence fund. Intelligence fund, hangin yan. Kukolektahin yan. Tapos pagdating ngayon, itong budget na ito, yun ang guide natin paano gastusin sa nakolekta natin. Pero wala tayong pundo na paghati-hatian natin yan. Yung savings, iba yun. Yun ang ginagamit ko rin. Pag maubos yan, then we start to borrow. Pag wala nang naubos na yung pautang, then we sell the assets of the government. I hope that this dilemma that we are facing now will end soon. Lahat naman tayo nagdadasal. Ako, I seldom pray, believe me. Bihira ako na medyo, hindi naman nakaluhod, nakaupo lang sa kama, tapos calling the Almighty God to have mercy on His people for all mankind. Kasi ipit tayo.
Kung wala na tayong ibang nasa kanto ka na eh. Wala ka na ibang matawagan. Hindi mo matawagan kung ano, mga eksperto hanggang ngayon. Nabubungo na kung paano nila gawin ang vaccine. But, sabi ng ang bakuna is about 2021. Ang bakuna. Pero yung ibang medisina, yung mga killer antibodies, nandyan na ata. Pero yung bakuna which should give us a permanent immunity sa sakit na yan, wala pa. So itong killer, baka pagkatapos you are not careful, babalik rin. Now ngayon, bakit ayaw mo lang maski piecemeal? Sabi kasi ng mga experts, hindi naman ako expert. Hindi ako abogado, hindi ako doktor, abogado ako. So nakikinig lang ako sa mga doktor, lalo yung mga doktor na bright, na may sinasabi sila na if you lift the quarantine hastily, baka ang sabi ko nga, yung first, second, and third wave, hindi ko nga alam kung nasaan tayo. Nandiyo dito ba tayo sa first o second? Kung nakinig kayo sa akin the last time, maintindihan ninyo yung salita ko. Kung hindi nakinig, wala na akong magawa. Hindi ko na balik-balikin dyan. Mapayag naman ho tayo sa makalabas kayo, makabili ng pagkain to survive. But kung sabihin talaga ninyo na gutom na walang pagkain, hintayin lang ninyo, paalamin lang ninyo ang barangay captain. And I'm sure that we would have the food that needed to be on the table. Kaya ito ngayon ang sitwasyon. I'm just asking for your disiplina, konti. Kasi pag ayaw ninyong maniwala, mag-take over ang military pati police. I am ordering them now to be ready. Ang police pati military ang mag-enforce sa distance, social distance, at yung curfew. Sila na, parang martial law na rin. Mamili kayo. Ayaw ko. Pero pagka naipit na yung bayan at walang disiplina kayo, hindi na bali sana kung hindi kayo maniwala sa akin, no? Wala man ang paki. Hindi mo tayo kaibigan, hindi tayo kapartido, ayaw ninyo sa akin, hindi, okay lang. Pero ngayon, anumang partido mo, o anumang kulay mo, sumunod ka. Kasi pag hindi, ang kaharap mo sunod, ang militar na pati polis. Yan ang ano ko. Ngayon, kailan? Kailan talaga estimate mo, bigyan mo kami? Baka next week. Every day they are at it. Kaya nga, nandyan sila nakatutok. Habulan sila ngayon. Pero alam ko, even before the vaccine, which yung isang malaking Johnson & Johnson, sabi nila that they are almost a mile away, 2021. Yung iba naman nagsabi that kung matsambahan nila, baka matsambahan nila, may medical studies na sila, clinical studies. Kung yung binigyan nila ng 50 persons, lumusot lahat na may COVID, baka swertihin tayo. Swerte yan ng kumpanya, swerte ng tao sa mundo. Ngayon, ang ating total, kita mo ang ating total, it's 5,660. Ano na lang kaya kung hindi tayo nag-lockdown? Dikit-dikit kaya sa MRT, nakatindig, nakamatabi, mag-ubo. Ano na lang kaya yun sa mall,
Ano na lang kaya ang mangyari kung yan sa palengke? May mga palengke dito, okay lang. Survival to, pati kakain. So people will have to go to the palengke to buy food. Isa-isa na lang, magsakripisyo ka ng isa, huwag naman kayo lahat lumabas. Magsakripisyo ka lang ng isang tao sa pamilya ninyo. It could be your husband. Ito na. Pero yan na, pagka nagkasakit, at least isa lang. Kaysa magsabay kayo lahat, baski doon sa bahay, huwag kayong, lalo na kung may ubo, i-isolate mo na siya. Kung isa lang yung kwarto ninyo, di doon siya sa kanto. Maglagay kayo ng kumot dyan, ilatag mo dyan sa lugar niya para at least yung ubo niya. Dali naman yan. Yung ibuong panyo, lagyan mo lang alcohol, doon mo ibuga. Okay na siguro yan. Yung wala nang iba na kwarto ninyo muna, bilihan lang alcohol, mura. At least you can afford it. Sabi ko nga, kung ano lang, kamay-kamay lang, walang problema yan. Maglagay ka lang ng drum dyan, puno ng gasolina. Ilagay mo lang yung kamay mo dyan. Patay na yung... But these are things which we think that we'll have to resort to. In extremis, ika nga yung wala na. Ngayon, ang maganda nito, kasi 5,660 cases, ang 435 naka-recover. Ang 362 patay. Yan lang sa Pilipinas. Ewan ko sa probinsya, I do not have maybe this is yung data dito is all over the Philippines. Kaya hindi ko masisi yung anak ko na pati ako. Akala ko nagbibiro eh. Nung una sabi ko, uwi ako. Tapos tumawag kay Bong, sabihin mo kay Mayor, kaya hindi ko siya papayagan mag-landing. Siyempre, kung puntahan mo yung tower, tapos sabihin mo, huwag mong palandingin yan, wala tayong magawa. Yung tower, hindi magbigay ng go signal for you to land. So ulitin ko yung nahuli. Yung nahuli na pinaglalaruan ninyo yung pera ng gobyerno, intended to help you. It's not na lahat kayo kinukundin ako. Probably there are about 80% na pero yung 20% mga tarantado talaga. Ang problema, kung yung pamilya na yan, yung asawa, kasali sa 20%. So, magsusugal ako ngayon. O para sigurado, ang pera hindi masugal, hindi ibili ng alak, katarantaduhan. Yan, alam mo sa totoo lang kung maharap mo ako, maniwala ko hindi, sapakin kita. Totoo lang. Ngayon kang lumaban ka, pasensya ka. Ganun talaga. Pag may ibigay ako na pera tapos na, pati yung mga pulis mahuli ko magpiat-piat dyan sa estasyon. Tagdalawang suntok yan. Maglilinya yan. Kakakala mo ang yaman ninyo, susugal kayo. Kulang na nga ang pera, buti ngayon, dublado na, isugal pa ninyo. At saka yung mga gagong pulis na sasabungan lang palagi. Wala na nga pera para pang pamilya, waldasin pa ninyo sa mga bagay ng inuman, sugat. Kaya sabi ko, maabutan ko kayo. Maniwala ka. Taga mo sa kung saan mo itaga yan. Sa bato, sa tubig.
talagang sapakin kita. Ngayon, mag-away man tayo kasi masaktan ka. Di ikaw, anong gusto mo? Buti magkaintindihan tayo. Hindi ako napagtapang-tapangan. Lahat naman kayo matapang eh. Hindi nga kayo natatakot na mahuli na nagiinuman sa labas, nagsusugat. Kung ang tawag mo dyan, kung hindi, ano yan, kung hindi katapangan. So lahat tayo, parang inyong katapangan ninyo, letse, mga puro mo kayo ulol. Tong ang kasi dito kasi na well, yung assistance and kung kunin ng inyong asawa, huwag ninyong ibigay. At kung awayin kayo, hampasin na lang ninyo ng tubo na sa paalamin mo ako. At saka yung mamatay ngayon, sabi ko nga, huwag kayong mamatay ngayon. Kayong mga matigas ang ulo. Kasi pag namatay ka at nalaman ng gobyerno na positive ka, o galing ka doon sa ospital, hindi na kailangan na ospital ka, positive ka lang, kukunin yung katawan ng patay mo, sa ayaw mo at sa hindi, that is to protect the greatest good for the greatest number. So kukunin yan, susunugin yan. Sa ospital, mamatayan, hindi ka man makaakyat doon, ikarga ng, tapos ibaba doon sa morgue, tapos balutin, ikarga, tapos diretso na sa crematorium. Hindi mo na makita. Walang burol, bawal. Pagka-COVID, bawal ang burol. Ngayon, kung malaman yan, kukunin yung patay sa harap ninyo, yung kabaong, ibalik na lang sa inyo, balik mo doon sa punerarya, kasi yung katawan, susunugin talaga yan. Para talaga yan sa lahat. The greatest good for the greatest number. Gobyerno lahat. Hindi kayo makapili ng crematorium. The procedure as outlined by the Department of Health, hindi sa amin, masunod talaga. Ito namang may-ari ng crematorium, may I ask you to maintain yung presyo ng cremation before, quarantine. Ibig sabihin, yung presyo na wala pa tayong problema, yun ang ibigay ninyo. Nakikiusap ako. Total negosyo yan eh. Kumikita kayo ng pera, sunusunog yung katawan. So, ngayon, kung taasan ninyo yung presyo, tapos iiwan ko yung patay dyan sa inyo. Sabi, sunog, magkano, ito. Tapos sabi ko, huwag niyong taasan ninyo. Tapos magsabi sila, tawag sa akin, Mayor, ayaw man, ganito yung presyo nila. Sige, iiwan niyang patay dyan. Iwan niya sa hagdanan nila. Bahala na sila niyan. Tsaka itong hospital,
Alam ko delikado. Alam ko in ordinary times talagang unreasonable. But I said we have a crisis and it's killing people. Ngayon, pag sa ospital, wala kayong kwarto na na segregated for COVID patients because doon sa ibang hospital sa ninyo gustong dalhin, mahirap yan. You better, pagka ganon, maghanap kayo ng kwarto dyan sa labas, ilagay ninyo yung pasyente doon. Or, bahala na kayo. It's up to you to maybe really yung hatiin mo yung isang ward, tapos sirahan mo at institute the measures to protect the people, including the health workers. 9 hospitals ang nagtanggi. Mahirap siya ito, maghanap ka pa ng Tagalog. There are 9 hospitals who refuse to accept patients. And therefore, we are calling, not after the COVID crisis, but I'll be asking today the Department of Health to start the investigation. And I'm sorry, but, you know, there are rules to be followed. And when you begin to the rules, yan ang ganun tayo, kakaproblema tayo. Hospital kayo, you are the sanctuary of the sick. You do not choose the ailment of the patient you are accepting. It is not just simply not within your power. Morally, kaya maghanap kayo ng paraan kung how to deal with the problem because you are a hospital. But sabihin mo na papasukin mo, mahawala, then that's a problem. You might want to start asking questions, build a tent there somewhere, doon muna ilagay, then you can determine. And I'm sure it will not be unreasonable. You're also trying to protect everybody in the hospital, including the sick patients. So I can understand. You can build a makeshift thing plus tent or what, and you can do the investigation there. Well, at a distance. But whether or not it is really enough, that is your problem. You're a hospital. So kung hindi mo kaya maging hospital, sasarahan na lang kita. Why pretend to be a hospital when you are not a hospital? Because you cannot choose the patients that you have to attend to medically. I hope I have made myself very clear on this. Also for the doctors to take note of what happened to the patient, because questions will be asked later, and he will be in a position to answer correctly. Yung tao na hinuli, you have to, I know that the police, military, and everybody else, for that matter, just want also to enforce the law. But kung yung tao naman nakita mo and you are satisfied with the explanation, kung nagdala ng karot saan niya nakuha para pakain sa pamilya, sabihin mo saan siya nakatira. And kung hindi na wala namang sakit, for the police to ipasa na lang. Kung taga Tondo, ganun, ihatid mo sa boundary, tawagan mo yung police doon, na ihatid ninyo sa, kasi nakatira sa dyan sa Tondo, kayo na maghatid.
and let the barangay captain know, inform him of the situation, that there's a guy here, family was not eaten for, tulungan na lang natin. I'm sure if you bring this to the attention of the mayor, Mayor Moreno, and every mayor for that matter, no mayor could ever also bear to see his constituents die of hunger. So I'd like to remind everybody that whatever we do here, there has to be a humanity in it. It's just a question of enforcing the law. You have to take into account the humanity angle. So, kaawa naman. Konting tiis lang, sabi dito, kunting tiis nga, ako mismo, sabi ko sa iyo, 3 birthday. Ang masakit sa akin kasi ang nagbawal sa akin mag-land, ang anak ko. So sa panahong ito, kung ano yung pinapaira nila na batas, wala akong magawa. Because they're trying also to protect the people of Davao City. It might be a very noble gesture, but it can sometimes be cruel. Because people from the outside cannot enter. Davao. Maybe you are allowed to leave, but to enter, wala na pati yung mga bus galing Bukidnon, North Davao, Del Sur, Occidental. A lot of those residents may mga anak, nag-aaral. Ang problema, may lockdown. And you know, I have to admit it. This thing about sequestration or quarantine is a cruel, action by the government. Hindi madali ito. Pati ako nasasaktan. Problem is, kung magdikit-dikit tayo uli, palabasin ko kayo lahat, magsakay na naman kayo ng train, lalo na nga, marami ng puntahan kasi ilang araw na bara. Magdikit-dikit na naman tayo, isang ubo lang, haros yung, kasi kung hindi ko nilockdown ang Pilipinas, no? Kita mo yung mga bansa na, hindi naman, I don't know if it's, kayabangan rin ng mga leader. Ayaw. Dito tayo ang nauna sa Asia. Tayo talaga ang nauna sa Asia. Maybe, hindi naman ako nagyabang. Maybe because I was really talagang kinumpleto ko yung pagka-mayor ko para maalagaan ko kayo. Sorry, I'm not given to use the word president. Kaya sabi nga nila si Duterte, hindi presidente. Tama. Tama, hindi ako presidente. So anong asta ko? Mayor. Bunganga ko, mayor. Lahat ng galaw ko, mayor lang ako. Ngayon, kung may standard kung paano gagalaw ang presidente, wala pa akong nakita. Walang guideline, paano magdamit, paano maswerte na. Wala. Pero ito yung, ako yung si ako. Ako. So, hindi ako nananakot. Kasi wala naman akong nananakot ako na mahawa kayo. Kasi sigurado patay. Paski sa bahay,
Yung huwag ka lang kayong magkadikit-dikit palagi, lalo na may isa o dalawa lumabas. You just try to keep a distance. Yung ano naman na hindi ka agad But most importantly, actually, is that you have a mask that is an effective thing. Huwag yung mask na nakalaylay tapos makapasok yung binuga mo na virus o virus para protektahan mo. No? Tiis ang ano dyan. Kalbaryo to, actually. Ang nakita ko lang na tapos na yung paghirap niya si Yesu Cristo. Kasi dumaan na ang Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Sunday nabuhay na siya. Pero tayo parang patay ngayon. Ewan ko ba kung itong ating universe, isa lang tayo sa billions, no? Hindi ko talaga masabi kung bakit ganito ang nangyari sa atin. Sa bahay, mag-mask kayo. Siguro naman may namigay na ang pagkawala. Maghintay kayo because talagang biglaan ito all over the world. Yung kanilang patay is maabot na ng 25, maabot araw-araw. Ang patay nila is the other day sa America, I think, was 2,000. Mahirap talaga. Buti tayo ganito na. Dahil nga sa, hindi akin yan ha. Baka sabihin mo, napakahusay ni Du30 kasi nag-lockdown. Ang may sabi niyan, yung mga doktor, hindi ako. Hindi akin itong social distancing. Itong distance rule. That's not mine. Hintay lang kayo. Sabi ko, pag nandyan na yan bukas, may mga ano na yung iba atat na rin yung gusto nila ilabas yung kanila antibodies na. Wala ng proseso, antibodies na. Yan, yung iba, usually magkuha ka kasi ng doon sa patay, kunan mo ng dugo niya, i-inject mo doon sa kabayo. Yung kabayo, kaya niya ng yun ang inject mo dandahan sa kabayo rin. Huwag naman bigla, kasi magka-COVID talaga, biktima yan. Dahan-dahan lang, handang ma-immune. Pag marami ng antibodies yung kabayo, doon na kunin yung maraming, dumaan na yan ang kabayo. Ngayon ng kagat ng ahas. Kaya sa Mindanao maraming ahas. Pero hindi ko alam na karamihang kubra lumipat na dito. Nakikita mo nagdadaldal. Ayan ang mga kubra. Walang ginawa kung hindi maghintay, magkagat. Just to be able to open hair of his mouth. Para sabihin, alam lahat. Tangay may mga tao dyan na sa Kongreso, lahat. Na baski anong topic, may masasabi talaga. Oh, ganoon yan eh. Magdagdag. Kaya ayaw magpaiwan. Sabi ko, there will always be a time for reckoning. Dating ng eleksyon, sabihin ko sa inyo, kung sino yung tao na dapat pili. Pumili kayo ng baka may next COVID. Kikita mo naman kung sino-sino sila. Ano ang nagawa? Ito lang tanong ko. Dumaan naman kayo. Ano ang nagawa ninyo para sa bayan? Yan lang. Pag sinabi ninyo ako wala, okay wala, ay kayo. What have you done for the country except to talk?
and criticize and talk. Pilipino naman, nakikinig ka dyan sa mga, babasa ka dyan sa mga Facebook. Tapos pagdating ng panahon ng kamatayan, ito lahat bagsak ka na. Then you look to government for succor. So yan lang ang maibigay ko sa inyo. Kung ano inyo gusto, kwentuhan ko kayo sa anong gusto ninyong kwento. Wala nga. Not in the last generation, even during the war. Sabi nila, matatanda. Ngayon lang talaga sila nagkaroon ng experience na ganito. Tako tayo sa bahay. Sabi nga na isang smart alert, paano natin malabanan yung COVID, Mayor, kung nagtatago tayo sa bahay? Correct ka. Yun ang misteryo ng COVID. Nakatago ka na at gusto mong mag-away. Ang awayin mo, magtago ka. Di ba? Magtago ka dahil mahawa ka. Gusto mong labanan, o sige, labanan natin. Paano? Magtago ka. O, ganun rin. Ang China, kasi nagsunod, yung sa UB, saan galing yung doon nag-umpisa itong contamination? Okay na. Nag-lockdown sila 59 days. Noong isang araw, binuksan nila. Maligaya na sila. Sumunod Kasi wala na silang positive. Not one of, not even one sa population. So, sunod lang tayo, baka magkaroon rin ang mangyari. Para pasalamat tayo. Again, I said, I know it's hard. Alam mo, sa totoo lang, gusto ko na lumabas kay. Alam mo bakit? We are running low. Low as in low yung ating supplies. Sabi ko nga, we cannot feed you whatever hanggang kamatayan. Hindi ka naman paggamot lahat ka agad-agad. Ilan lang ospital. Wala man ang hospital na libo Kaya we had to go for yung makeshift hospital for the numbers. At yun namang mga may-ari ng mga buildings, mga hotels na who so generously offered. One day I will maybe go to you and thank you personally for helping us. In the meantime, mga kababayan ko, kunting panahon na lang. Kung may access kayo sa internet, nandyan lahat, nilalatag na nila kung ano. So, wag na yung vaccine. Itong mga killer antibodies na lang. Kasi kung mabili yan, in mass production, mabigyan ng quota yung Pilipinas at sufisyente, I will lift ang medisina lang kailangan ko. Vaccine 2021. Kung baga ito, kung bacteria, antibiotic, penicillin, gano'n. So, pinapatay yan. Hindi dahil sa katawan natin, kung hindi dahil sa injection. Kunting panahon lang, kunting tiis na lang talaga. Nakikiusap ako. And besides, we are running low sa supply. So we are negotiating again now. If we can have, we can borrow. Kasi yung may sabi mo na $500 million, part of that really is to control COVID. So may ano mo talaga yan, hindi mo pwede gastusin yan sa infrastructure.
It's intended just for the human being. So, dadating rin yung panahon na yan. In the fullness of God's time, the antibodies and the vaccines will come. Maraming salamat po.